Oo. Hey, so people, welcome back into my channel. For today's video, we'll be going to upside down world. So let's go. Cartier body in a Rari, diamonds all over my body, shining all over my body. Cardi got your bitch on Molly, bitch you ain't gang, you lame.
Baligi di ay. Free. Mino, kamera ba ito mo? Kao lang. Ako na dyan. I-remove lang ang purse, ma'am. Sa locker lang ibigay yung shoes. Ay, tara oh. Remove kuya, remove. Isa lang ay. Ha? Isa ka locker. Ay, nagubuhay mo hang ko ay. Isa? Ready. Let's go. Tulak lang, ma'am. Bisaya Yes. Bisaya kayo. Bislat. Pwede mo yung ma-assist niyo, ma'am, para sa picture. Kung isa ka phone. Diyan sa liner room, para sa yung assist ninyo. Yung balik-balik mo. Okay, finally, so we're here in the up and side down. So, mao ni siya ang last room sa among picture taking. So, una tamo diri sa last, no? So, na siya mga semi-cardirahan din. Na siya mga, saan siya di bingo? Bingo, and then, ganun siya. So, ang technique din kay normal capture na siya, and then ipa-rotate na yun siya. So, proceed na into the next, ipaano na din. Ipasunod sa kwan. Let's go! And then the next, ika-6 na siya. Ika-6 na room mo ni siya. Na siya ano ito dito? Kung saan siya dito ng pagka-Mars-Mars. Mars. So, mauni siya. Ano sa dahil oh. Nasa yung mga bituon. Mars gani. Na siya yung moon. And then, na siya yung door. Na siya mga paint Moon, inside. di mo guna, karang kung guna, manghula mo guna biya. Gusto ka ng something, ball. And then the next one is the fifth row. May bata. Wala mga bagay. So in this area, mo ni siya ang laundry kunuhay, no? So mo ni siya, nadoy pwede mag-shower, mag-CR, mag-laba, everything, charot. So lahat kaya taong sulit ang ato ang entrance na rin, no? So ang entrance here is only 250 and 3 years old pa. Paubos is free. Ipagita na hindi. Stop so then picture stop the Okay, and the next room, this is ika-5 nga kwarto, no? So in this part, then he kitchen, charing. So then he dining table for lunch, for dinner, something
organizer for the place. So this is the part. Bigyan kay foods. Huwag mo din isod. Pero siya gipapili. Like that. And the sink area. So this is mo ni siya ang ikalima nga kwarto, no? So ikalima. Oh, dun yan. Sige mo, ikalima. Ikalima man ni siya. Ika-5 na ni. Ika-7 to. Ika-6 to din ni. 4 ni direct. Oh, ika-4. Oo, nagla ko bilang sa area. So, kasi tawag din ni na area. Car market. So, ganyan siya nga area is ika-4 ni siya nga kwarto, and then this part kay market siya kunuhan na nino. Market garden, no? Uy, no! Na-garden na isda. Oo, nakukuhan. Naka-super. So, na-siya, na-shrimp, na-fish, mga seafoods here, and then, gusto. Maulit ka dito sa inyo ha. Katog kilang. So, na-ay bike. Pwede ka mag-ride ng bike, and then, na-siya, wow, durian, kalamig. Artificial na siya. Hello? In this area, na fruits and veggies. Ayan. Pwede ka diyan mo pala ito, magpatimbang. Napag-there. So let's proceed into the next. 3. Huh? 3. Oh, next. 2, 1. Ito dili ka na study room or ano ba? Kitchenware. Dili, children room. So this part kay ika tulo ni siya din di. Ano ni siya? Asa ba ang Inday? So tawagan din siya kanang study room for children. As you can see, no, requirement din siya na siya ng pangbata. May baby shark sa baby shark oh. Gamay lang dito. So, dili akong kwarto, no? Muna akong room. So, welcome to my room! I have my bed here. So na ako na ay kuanda din si may closet, and then the unsa pa ni siya dinhi mga train, and this is the mirror. Ikaduha na siya dira. Sagol man siya diskat pero. Hi guys. Sige. Yay, pangalawang chud. Hi Samantha. This is the first room. Library.
mao ni siya dani ang nasa suod no. So akong ibutang ang link sa description box kung asa ni ninyo ma-search or asa mo pwede maka-inquire. By the way, 250 ang entrance here. And ipin na ko ang location ng asa siya dapita. Ako ang link kung asa sa ninyo siya makita, no? So, yeah. And I'm done vlogging here. And, yeah. Oh. Ginagawa mo. May napagilabulon. Ari tayo. Picture, oh. Naman nakadanhi. Lagi ka dito na mo. Oo. Kayo, Singong mo. Wala sa picture. Mabitaw. Bye! Lakaw na may cute! Oh, nice! Nice job. Kung ko nang dohan na magpagbabaho ba? Sure na dyan eh? Tsaka mo? Ali na Buto na si Manban. pwede mong balik tayo dito kung ano kaning mga mga keychain, mga toys, mga churring here, and then napod siya yung mga wallet here, foods. So let's go. So bali lang information. You can buy also drinks here. Asan ka? Kuha din, punta ko abi. Naka-Ivan. Bakit? Wala ba siya tawon no? Gamay lang. Bye. Bye, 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 bye. Sama, Ma! First bag, Samantha. Bye, ma'am. Salamat. Thank you. Balik na ni. Takaroon te. Makinasalan na nga. Okay ka? Parang mabusog. Ano ang magka Ching chong. Wala, sunset oh. Hala, nice kayo. Pictures ako din eh. Alite, alite. Closed doors, I'm a fool for your love.